You playing peekaboo with mommy? Ready go, Nitro? Peekaboo! Woohoo! Bebe. Nitro. Where's Nitro? There he is! Where's Nitro? There he is! Baby Nitro. There's the baby! Woohoo! There he is! You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa Pang-20 Vlog time, Kabibo! Ayun no. Dito po tayo ngayon sa shopping center po, Hyperdome, dito sa Australia. Ngayon po may parang walang lockdown pero may mga restrictions. Kailangan po tayo mag-mask ngayon dahil may mga cases na dito sa Brisbane. Sayang no? Akala nyo, malaya kami dito sa Australia. So tara na po. Actually, iniwan ko sina Shanta at Nitro dito sa mall na to. Nag-order ako ng pagkain tapos nilipat ko lang yung kotse para wala siya sa araw. Para hindi masusunog yung kotse. Char. Okay, tara na. Nandun sila sa Guzman y Gomez. Isang restaurant dito sa Australia. Meron ba sa Pilipinas? Meron ata. Nakalimutan ko na. Shanta. Hello, Shanta. Hello, Nitro. Hey, baby. Natanggalin yung mask mo kasi kakain naman tayo. Yes, sa wakas. Wala na pong mask kasi. Dumating ng food. Bago pa lang or kanina pa? Kanina pa. Ay, grabe. Ito yung spicy sa akin, tapos ito yung sayo, di ba? Ayun no. Yung soft drinks, ano yung sayo? Yung black ata. Yung cola. Kain na tayo. Sarap no? Uy, binibenta ka ba? May 90. No, 90. Is Daddy eating? Daddy. Sarap naman. Shan, kumusta? Ito yung favorite ko after nag-yoga kami. Ito yung kinain ko, spicy. Talaga? Ah, you didn't ask Si for Nitro, oh, kumusta ang pagkain? May ano siya, parang steak. Oo. Alright, Don the Fam, habang nandito kami sa restaurant na to, pag-usapan natin yung birthday ni Nitro. Alam niyo po, 11 months old siya today. Wow, hey baby, you're a big boy now, huh? So next month po, he's going to be 1 year old. Pag May 9, yun yung birthday niya. May 9, hey baby. He's gonna turn 1 year old. Mag-celebrate dapat tayo, ano siya. In the Philippines kasi, basta when your baby turns 1, karamihan sa mga tao, may bonggang party. They throw a bonggang party para sa anak niya. I've always had a problem with that kasi hindi niya matandaan yung party na yan. Unless like you get a good video of it, you get good footage of it so you can watch it when he's older. Pero ngayon, if we have a party next month, he's not gonna remember it. So para sa akin, sayang ang pera kasi hindi niya matandaan, hindi niya ma-appreciate. He'll wake up the next day and he'll have completely forgotten about it. So ano ba dapat, baby, ha? You want to have a first birthday party, baby Nitro? Or ayaw mo? Sagot. Gusto mo hindi? You just want to play with the mask, don't you? Kainis daw yung batang to. So hindi po kami mag-celebrate ng bongga. We're not gonna have a big party where we invite all the extended family and all our friends and things. Kasi para sa akin sayang. Sayang din para sa'yo, Shan? Or gusto mo? Actually, hindi ako maano sa birthday party. Kasi Pilipina ka ba? Hindi, kahit yung birthday ko, hindi talaga kami nag-celebrate ng
ng bongga. So we're not gonna celebrate like throw a huge party. We are just going to have a small party. Anong nasa bibig mo? Ay, ano yan? We're just gonna have a small party. Sa bahay lang namin, sa bahay lang ng magulang ko. We're gonna have a cake, we're gonna sing happy birthday, ganon. Yun lang, like maliit lang. When he's old enough to remember his party, we'll have a bonggang party. Maybe when he's like 4 or 5 years old. Or maybe wait till he's in school so he can have some friends he can invite over. Hey baby, yes. So ngayon, celebrate pa tayo, Nitro, or hindi? Decide ka na, next month na yan. Hindi. Hindi tayo mag-celebrate ng bongga. But, yeah, he's gonna be 1 year old next month. So, 11 months siya ngayon. He's a big boy na. Tingnan nyo. He's almost ready to walk. Hindi pa siya naglalakad. But he's standing up. Minsan, like, binitawan niya yung mga hinahawakan niya. Like, halimbawa, nakatayo siya. Hinahawakan niya yung lamesa. Binitawan niya. He can stand up for a little bit, pero hindi pa siya nakakalakad. Hindi pa. No, baby. I think kasi sanay siya sa karga, siguro. Uy, no! Lagi siyang kinakarga ng family ko. Lagi siyang kinakarga namin. So, yun. Hindi ka pa marunong mag-walking, di ba, baby Nitro? Ano? No. Hey, baby. Hey. Oh, what's that? Camera yan, di ba? Camera yun. Yes, it's a camera. Oh, it's a camera. It's you. Oh. We want a birthday party. Oh. Hey, baby. Oi. Oh, you're talking. What are you saying? Hindi kita naintindihan. Talaga? Ganun pala yun. Okay, Mami Shanta, itapon mo na yan. Itapon mo na. Tapon mo na sa basura. Dito sa Australia kasi, hindi sila naglilinis ng mga pagkain namin, mga kinakain namin. Kami ang kailangan magtapon ng basura namin dito. Okay guys, tapos na yung shopping namin ni Shanta. Woohoo! Shanta bought some she bought pantalon. And then I bought Pokemon card protectors. Yun lang naman. Pero yung hinahanap ni Shanta kanina. Shanta. Wala dun. So yun, uwi na lang tayo. Pero yun yung sagot sa tanong yun on the fam. Nitro will not be having a bonggang first birthday party. It will just be kami na lang sa bahay, kasama ng family ko. You know, maybe my sister and brother will come to the party for cake and dinner. Yun lang. Yeah, maliit lang Wala siya. nga cake eh, cupcake lang. May cake, siyempre. We will get a cake. But parang there's something like may nachos. Maraming salamat on the fam sa panunood sa video na to. And we will see you sa sunod video. Bye-bye! Wait, is that recording? Is the red light on? Oh yeah, it is recording. Oh, yeah.